Yaman kami, iti kinaimbag mo magsagtunggal maisa kadali. Agyaman kami, danadanon ni manen na isoy nga aldaw, tato'y ti kastawa ako. I-celebrar ni iti Pastor's Appreciation Sunday. Ito ako, agyaman kami, iti may tingatipon mo. Ngay so, ngay impain mo ka na kami, tato'y ti kastagtagbalin niyo, Pastor. Da kami nga karnero mo ako, ay walan na, agyaman kami ako, iti kinaanos na Pastor. Bueno, ako, agyaman kami ako, iti takgal na kinamanagayat na kada kami yung membros na. Ito ako, nawaten bikin ka, sigaw ako, iti kanayo na magiat-adlaket ko. Kasapot ko ako, maipahay mo ako, nagitbag ka sa bulan na itinandaw-andaw. Ito ako, nag-isa ko, nga iso, maaramat, at kanayo, agawin iti bibig na ako. Sigaw ako, iti tumulong, ang bendisyon, kin mag-protektar kat ko. Yung kastangusun ko, kami tinagdagaan nyo libig na. At nitigas na itikanayo na panayipip, kas na nagitisaw. At na aduti kararwa, iti at aw itikasimuatan. Wapo, amatang na tinadipan mo ako. At nitigas na ano kararwa, ako iti may salangan babagan yan ko. Wala ako, itong pwede natunay na tinaanos. At nitigas na ako. At dala maanusan na ako. Kami kasi kawato takal ka sa Diyos. Mamati kami ako, wagan ka na rin naman tatarabayo na ako rin dito, Pastor. Ito ako, kay naman, iti pamilya na ako. Si kay tumulong ka na po na. Si kay timagsagot ako, tingin ka na rin naman kasapulan ka. Tapos ko ako, iti ka lang nilistro dahil nilabaw nilaga. Si ka ako, iti nangrunaw ako. Mamay panayag, babaen, iti tayo tayo pamilya. Kung ako makita na kuman, babaan na ito yung kami sa iti kinatakgas mo, Diyos. Iti kinaimbag mo, iti kinadayag mo. Tapos iti kastahan na doon mapay na pamilya o ako. Iti makakita, kung makaamang mo, ken ka, babaan ka na iti pamilya o ako. Kuno ako, nagiti ang nata, si ken kanayon na tumulong ka na kuwana. Natuapo niya, manuapo iti pagkasapulan na. Ang runan, iti financial, sa dawa. Si kayo na isa ka rin po ako, depresyon mo. Tanda, kapagpasaw ako, nagitas na nagagay. Kuno ako, sa ron, nagitin ng pamilya ko. Nagkikasta. Natupay ko ako, nagkakaw tinaga. Di, manawagan, babaan ka na ito yung pamilya ko. Ito ako, sikaw ako, nagkimantel, Elizabeth, inanay pa yung waya, kani Pastor na nagkikasta. Pakabendisyonan o apo dagiti tattao apo makadkadwa dawan mo makasalsalamuha da. Wano apo pagranyagang ti silaw daw apo. Kato apo ang mumi nga pagayatan mo apo nga iso itinsad mo. Iti da ito nga iglesia. Agsipot mo kang babaan ken kuana o apo. Adu dagiti kararwa o apo. Numang painuhaan pa lang. Nga makadesisyon apo dagiti nga tattao ammo nga babaan ka dagiti nga pamilya o apo. Adu dagiti kararwa nga mayapon iti sangladam. Hallelujah. Wano apo kanayon nga si kay timong tarabay ken man bendisyon katakwada. Kas kasta mo to apo dagiti da kami ang miyembro.
Sikaw, Apo, iti pagtaklinan mi, tapno iti kastaw, Apo. Agbalin kami kumamot, nga nasuportive. Kung agbalin kami kumamot, nga obedient. Kung agbalin kami kumamot, o Apo. Nga makaay-ayo dita sangwanan. Pangrunaan na, o Apo. Mabalin mi kumaapungan ka na ngayon, ngay kararag iti pastor mi. Kastamot tan iti pamilya na. Katuwa po pakawanan dagiti aduunay nagkukurangan sa tunggal maysa kada kami. Tapno iti kastaw apo may kari kami ngagdawat ka dagitoy. At dagitoy apo ti dinawat ken dagitoy apo ti dinawat mi may gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen.